This is it! So, napakahirap yung trail nito nung pagkatapos namin. So, hindi ko masyadong makuha yun. So, alam mo yun, kailangan talaga may alalay pag mga ganito palang eksena. So, pupunta pa tayo sa una-unahan na to. Hindi muna natin pinapaandar kasi delikado at bawal yun. May protocol sila na hindi dapat kumukuha ng video pag umaandar yung trail na to, yung ATV na to. So, i-enjoy lang muna natin yung ATV na to. Sana pag makapunta kayo dito sa Daraga along yung Kagsawa Women's Park. So dito may mag-abang at mag-alok sa inyo today with regards to this ATV na medyo mura at saka affordable talaga. So andito yung assistant ko ganyan Mag-hi po kayo sa camera. Hello. So siya po yung mag-assist sa akin with regards to the ATV. So enjoy lang muna natin. So kayo enjoy lang din kayo sa panood. Stay tuned with regards to my video. Huwag kayong mag-alala. Safe naman siya. Pero kung tutusin lang, ito lang yung headgear nila. Nakakatakot kaya ayoko mag-solve. Kasi ito lang, feel ko tingnan mo nag-ATV ako sa ka-long sleeve ako kasi wala nang talagang plano. So, enjoy lang natin to. Kayo din, enjoy lang din kayo dyan. And then keep safe. Huwag kayo munang lumalabas. Lalo na ngayon, pandemic pa. Okay? Enjoy lang kayo, maganito, enjoy lang at hirap. Medyo marunong ako konti. So katagalan pala marutunan ko pala sa katagalan. So dandahan lang yun na. Ganun talaga dapat dandahan kasi pag bilisan mo baka sa una talaga dapat dandahan kasi yun, virgin pa yata. Kasi pag medyo marunong ka na. Nakatakot pala sa plano sila ka naman sila. Medyo tawag yan. Okay na malitaan. Yung dati po, mas okay dito. Yung pumaha talaga, po? Eh sir, napatay na po yun sir. Opo, inayos na. Opo, lahat ng company sir. Lahat ng company? Opo. Kasi, ibang company din. Hindi tayo balik po. Ibang company? Ilang company pala to? Ngayon sir, pagtay yung road, dalawa na lang po yung natira sir. Ito nga po dati po yung ito na lang po yung nakaandar na sir. Opo. Nilagay po na na-alis na sir. Kung isang daan sir na yun, isa, kay Lendo na sir. Yung gabing kumama naman yung road sir. So, dito hindi na masyadong malubak. So, straight na lang siya. So, ito daw medyo kunti na lang sila matulad dati na sobrang dami nila. So, medyo, alam mo yun, dahil sa pandemic, mawawa. Pero, at least susubukan natin kahit paano, sana nakatulong din sa kanila ng konti bagay. At saka, kasi pag dalawang ATV, malamang dalawang gastos ng gasolina yata ginagamit. Gasolina ba ginagamit? Okay, so yung mga ganong bagay, so
naging medyo okay na dito, safe na din pag may kasama ka. Huwag kayo magpanggap na marunong tayo, baka hindi na ako makabalik dyan magturo ko. So, paano na lang? So, nandito tayo, marami dito yung pinaka-excited. Dito ako natututo yung tingnan mo, oh. Yung ano, so, yung natatas mo, diba? So, huwag na muna tayo mag-press down ng gas. Huwag na dito. So, dahan lang. So, ito matubig na. Tapos ito ano. Mabilis na lang kayo yung biyahe dito sa ano, sa papuntang dito. So, alam mo, hindi natin kasi bumabaha. So, gano'n. Ganun yung mga bagay-bagay lang dapat ngayon. Dapat iwas stress muna tayo. Dapat mag-unload muna tayo ng stress natin. Kasi nasa sobrang dami parang gawain sa school. So, dito natin ipuhos lahat sa, sa ATV na to. So, enjoy lang kayo kung mag-enjoy din kayo. Siyempre talaga palapunta kayo dito lang ang mga first time nyo, mag-enjoy din kayo dito. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa na matry yung mga bagay-bagay. So, subukan natin yung mga bagay-bagay na hindi ka lang susubukan. Fight lang. Okay? So nandito na tayo sa sa parang ending part ng kinuha natin, yung Kagsawa Trail lang, kasi sabi ko wag na tayong pumunta doon sa medyo dulong-dulo, right? Wait, habaan natin ng konti yung para medyo makita ko kayo ng ng gusto. So yan. So dito yung isa sa pinaka parang yung spacious na area dito, yun. Yan. So maganda. Enjoy lang kayo. Tapos ito yung litan ko yung chat ko kasi pang-enjoy siya. So, ito yung ginagamit namin ATV. Baliktad pa. So, enjoy lang natin yung mga mga kaguruan. Pag magpunta kayo dito, ako naman yung magpatutur sa inyo. Tapos hanapin natin si Kuya. Anong ulit name niyo? Kuya Mark. Kuya Mark, oo. So, antayin na lang natin si Kuya Mark dito. Tapos, alam mo yon, i-assist tayo niya ng todo-todo. Sobrang okay naman siya mag-assist. So, alam niyo yon, enjoy na lang natin itong araw na to. So, ngayon roughly mga 4 o'clock yata ngayon. Oo, 4 o'clock, 4:10 na dito sa Bicol. So, medyo okay yung panahon, tingnan nyo. After nung bagyo na yung nakita natin sa news na sobrang alam mo yun, halos natabunan yung mga bahay-bahay doon na maliit, malapit sa doon. Puntahan din natin yon after this ATV ngayon para hindi tayo mabitin kung ano talaga yung nangyayari doon. So, balik na tayo doon sa area. Kunti lang yung mga feature natin na area ngayon kasi nga bawal mag-video pag nandito tayo sa ATV. So, as of now, nag-enjoy ako doon sa package. So, yung package nila, 50% siya. Dati yatang mga 2,000 yun. Tapos, yung Bulyaw ba yun? Budyaw, oo. Dating 2,000 tapos nag 50% ngayon, so 1,000 na. So yung kinuha natin yung sabi ni Kuya 1,400 ba yun, tapos 50% 700. So alam mo na teacher, so alam mo yun, pag teacher sobrang ayaw talaga pumapayag muna. So naging 600, bumababa ng 600. So feel ko mapunta din yung 100 kay Kuya mag-assist sa atin ngayon. Para mayroon naman siya mag-assist. So doon na natin ibigay yung sobra na natin, kasi mabait din naman yung si Kuya yung tricycle. Alam mo yung pag-upo ko pa lang doon sa tricycle, sabi agad ni Kuya na sir, baka gusto yung mag-try ng ATV, na which is wala naman talaga akong plano doon. Sabi ko, wow, mag-ATV. Pero alam mo yun sa sobrang gala namin. Sir Benny, Ma'am Lani, so punta kayo dito. Kasi yun yung napuntahan natin dati dun sa may kabila. So, pag bumalik kayo dito, ako naman yung magdala sa inyo dito. So, enjoy tayo dito sa sa ride natin ng ATV. So, stay tuned muna. So, nandito tayo sa isang trail na to. Itong mahabang mahabang area na sobrang gumigaywang siya. Pero hindi talaga sobrang nakatakot. Kasi naman siya, flat naman. Hindi lang natin alam baka biglang may mga malalim na part kasi baka natabunan lang siya ba. Pero parang dito sobrang safe naman. Kaya try naman nila kayo. Huwag kayong mag-alala. Mayroon silang lagi silang may trial, may naunat sa'yo bago ka magpunta dito. Wala naman sa pray na lang din para lagi kayong safe. Tapos, yung bilis daw nito,
baguhan tulad ko, sobrang bago lang at saka enjoy ko lang din naman talaga. Kaya wag na lang sobrang mabilis, so wag na masyadong mabilis. Kaya dapat i-enjoy mo lang yung area. Kasi yung area na to, yung part na to, kasi ang daming mga tractor na parang kumukuha siya ng buhangin dahil yata sa sa sobrang daming buhangin dito sa sa area na to, dahil yata sa baha. Or hindi ko alam kung galing to sa pagputok ng vulkan. May tendency ng gano'n, yung pagputok ng vulkan tapos napunta dito. So itong area na to, napakahusay, napakaganda, at saka sobrang linaw ng tubig. Okay, sobrang linaw. Hindi ka naman pwedeng bumaba kasi ito mabasa yung shoes ko. Pero hindi, parang sobrang alam mo yun, mag-walk lang kayo dito. Pero alam mo yun, susunod, sana maka-join kayo dito at maka-visit kayo sa Daraga, which is yung ang tawag dito, yung Kagsawa Ruins. So, Kagsawa Ruins Park. So, pag nandoon, package na